Ayun, what's up guys? For today's video, luluto tayo ng balbakwa. Ito, pinapakulo ko na siya. Yung balat ng baka guys. Kanina guys, nakasalang siya doon sa loob. Sa may salin kasi nilipat ko doon sa may dito sa labas, kahoy, uling. Kasi baka maubos agad yung laman ng pan natin, ng gasol natin. Naiwa-iwa ko na rin yun guys bago ko sinalak, tapos transfer ko dito sa labas. So yun nga guys. Ayun, lulutuin natin balbakwa. Bali gamit lang natin yung mga simpleng sangkap natin dito na meron. So nga guys, back to normal na naman. Meron ng init, dire-diretso na siguro ito. Dali ngayon back to normal yung mga trabaho dito sa amin. Yung mother ko kanina guys naglilinis na dito sa labas. Tapos yung baby ko naman guys, tsaka yung misis ko, nag-school sila, pinatid yung anak ko, tapos binabantayan niya. Hindi daycare guys, daycare. Ang ganda nung pagkalabas ng araw guys, oh. Yan guys, pinapalambot ko lang muna yung yung balat ng baka kasi matigas yun. Tapos lulutuin na natin mamaya. Sakto pagdating ng anak ko tapos yung misis ko, maluluto ko na siguro yung mga pagkatapos lang nilang kumain yun. Nagkakauling ng pan guys ng saging. Ito guys, sobrang kunat. Kanina pa yan. Ito guys, yung tanim namin sayote dito lang sa likod bahay namin. Likod bahay, irrigation. Ito na yung sayote namin guys. Halos araw-araw namin pinagkukuhanan ng ulam. Ang sahog-sahog. Tapos dito saan guys, sino nakakalam ng pangalan na ito guys? Tingnan nyo, masakit yung kagat ng mga ito. Tingnan natin yung loob niya. Meron pa dito sa kabila guys. Dito sa probinsya maraming ganito guys. Doon sa banda roon. Sa taas. Yan yung kumakagat sa amin guys pag gumakyat kami ng itong mga mangga. Pagka maraming bunga, nakyat namin po. Kasi maraming ganyan. Kaya pabilisan yung pagkuha, tapos baba kaagad. Yan guys, itong pinapalambot natin, sobrang kunat. So guys, nakailang dagdag na ako ng tubig dito. Kanina pa to. Wala kasi tayong pressure cooker. Medyo lumambot na rin konti.
pero matigas pa siya. So yan guys, medyo matigas pa. Kaso lang kakuhain ko na siya. Ililipat ko na dun sa gasol, igigisa ko na siya dun. Inisan ko pa ulit to guys. Tapos igigisa ko na siya. Marami pa kasi mga buhok-buhok sa mga to. So yan guys, ito na. Makunat pa siya pero palambutin ko na lang dito. Ito lang yung mga rekado natin guys. Paminta, magic sarap, anato, tuya, bawang, sibuyas, mantika. Natin yung garlic, luya, bawang, sibuyas guys. Yung ibang nagluluto nito guys, hindi na nila ginigisa, hindi na direct na nila, pero sa atin igigisa natin. Kasarap. Ngayon golden brown na siya, lagay na natin yung malat. Ng tubig guys. Tagan ko pa siya ng tubig guys kasi makunat pa to habang lumalambot. Lagyan ko na rin siya ng guys ng asin. Tapos paminta. Wala pa yung tanglat guys. Seasonings. Ito na guys yung balbako powder natin. Minixan ko ng mainit na tubig. Bali nilagyan ko siya konti guys pero kulang. Dagdagan ko lang. Medyo malipot ng tagig natin. Yan guys, hintayin na lang natin maluto. Yan guys, makunat pa. Nakadalawang dagdag na ako ng tubig pero medyo makunat pa. Ito na siya guys. Mas masarap din kasi pag malambot na siya.
Sunod pa siya guys. Pero konti na lang to guys. Konti na lang. Paubos na rin laman ng butane natin. Albakwa ng Ilocano. Sayang guys kung may sili pa sana tayo tsaka tanglad. Mas maganda pa sana. Konti pa. Konting kulo pa. Konting piece. So yun guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, baka pwede ka subscribe dyan. Iwan na rin kayo ng like at comment para ma-inspire yung gumawa pa ng mga video sa mga susunod pa na araw. Bale, ito palang pan na ito guys, nabili ko sa Shopee. Meron din tayong unboxing niya nandito sa pan natin, sa mga video natin. Yan guys, luto na yung pan natin, balbakwa natin. Kainan na. Kain tayo. Makaubos ng tanggatong saka uling saka yung isang butane natin maubos. Tapos naisalang pa sa gatin. Kain. Yung anak mo ay sarap ng sabaw niya guys.